Assalamualaikum warahmatullahi jami'an wabarakatuh. Sagyang na mga idida na di kami pililalin ang nagudi kami ikukurmat sagyang kaya mga bangsami. Pagariak na si Aymaim Vlog, pamilya Mangutara. Agina na supya katiya ulang mabangasan yan na bibigidatan ng mga tungan na iniyan. Sagyang kaya makidida na makapungulalan ko lang itong kapatagan ang mga papayuman. Sumagyan na sa rana wapangan degairan sa katen at tutangkay niyo sa sudi amala naging kutuan di kong kataw kukulola anak pupudi menang bangsa niya. Ayati ande
Say
hati